Hi guys, welcome back to my channel. Stock again na. For today's video ay mag-unbox na naman po tayo ng laruan. Ayan, nung unang na-unbox ko po ay yung excavator. Ayan, bumili ulit ako kasi maganda po siya. Pwede po sa mga pambata, even sa mga adults na tulad sa atin. Ayan, ngayon guys, sisimulan na po natin ang pag-unbox. Tara, sama. Umpisa na po natin ang ating pag-unbox ng bagong laruan. And this from Lazada. Astig ang kanyang pagka-bubble wrap, mga loops. Ayan. Tignan natin, wow. Kitang-kita na siya, oh. Work team. Pinta-pintahin natin, pintahin. Yan. Ayun guys, buksan na po natin para malaman natin kung ano ang nandito, ang laman, kung maganda rin katulad ng isa kong nabili. Ayan, maganda ang kanyang pagka-bubble wrap. Ayun, no, work team. Remote controller operated work vehicle. Ayan. Para naman tayong bata nito. Excited na buksan. Charan, charan, charan. Tuwan-tuwan na namang anak ko nito. Ayan guys, work team, remote controller operated work. Ayan, ito nabili na natin. Nabili na po na. Hindi, ano ba nabili ko? Wala pa dito. Ayan, nabili namin ito. Susunod natin ito. Ayan. Ang ganda naman nito. Tignan natin. Silyado pa siya, mga lods, silyado. Ayan. Ang kanyang ay number GC169. Natin kung A or 169 at saka 169A. Check na lang natin. Okay. Ayun, no. Ang remote makita agad. Check na natin. Ayan. May istro siya. Istro pala, istro. Ayan, wala pa siyang Ayan guys, pangalawa, ito na po ang kanyang products. Ayun, wow, ang ganda naman, dudes. Ala, ba't iba'y binigay? Hindi hindi yung loader. Boy, hindi loader ang binigay sa amin, mga loads. Isang back to bin, pero and guys, tingnan natin yung parang mali yung naibigay sa akin. Ang order ko po ay back na Payloader sana yan, yung naibigay sa akin ito. Ano ba yan? Bako ang in-order ko, ito yung binigay niya. Ito may check, mali.
can run, but you can't hide. Can't hide. You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide. Can't hide. You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide.